Hello, what's up guys? Nandito kami muli sa barangay Baro, Masinggan. Magsushoot po kami ng ngayon. Belgian Malinois. Ayan na. Nandun na rin si Payne. Tara, second session tayo guys. Let's go. Kalaman sirit, sampamla. May sirit di maglupa ni Malay. Sampa na. Okay. Wait lang. Wait lang. Wala sa mat. Wala. Yun, pasok na. Bilis lang. Isang samba shot. Boy. Yun o. Maganda. Wala. Lakas lang boy. Payne. Ito ng pinpin talaga. Guys. Bumuon na. Tama na. Baon na yan. Manang pipilitin pa. Okay, low. na eh. No. Pausan ka naman. Kaya nung tumay simbata dyan po, ang sabay yung talamay linggayan o tabimali o dyan isang ngaram-lamay dimali. Sa man eh, simba mo man. Simba mo man. Kaya session 2 simba. At wala yung start ko yung simba may chitsu. Napansabay yung bibitin ko ah. Nakaskas Ano ma? Bagay. Yes. No. Yes. Ito nga. Tumak lang. Ha? Tumak lang. Kaya hindi pigaran na daw yan. Kaya this to ngayon siya. Yung niya. Oo. Masikip na ata eh. Baka bukas, hanlak to. Yung tinong ng ito eh. Diba yan? Kung Sunday. Hati. Eh, 11 days. natin pa. mas okay sana to pag ano na sir. Bukas sana. Masakit na niya. Sakit na niya? Diretso na nang kaya. Masakit na niya. Ayan. Sakit na niya? Hindi nung tulad ng una na hindi niya gusto niya. Baka hindi na magpa-start to sa ano. Ito ba bilang mo? Ha? Ito ba din? Mas gusto ka. 29 ko ba mo na lang. Smertis ko mo ba din ang living. Sorry. Ano nakalagay po sa Smercer? Anong sinabi nila doon sa Smercer? Pwede lang Sir, mas pinipicture na ba tayo? Ayos nga, Oh, malayan. 27 tennis net mo. Malamog kasi. Maganda ng bukas. Basta ito natuman. Kung hindi sana siya, pumapalag na, masakit na.
Hindi kagaya nung una eh. Una, So bukas ng boss. Mas yung magandang advice sa'yo, sir. mas maganda. Mas maganda yun. Hindi na Kasi- kami nag-ano. Kung magpapalipas ka ng isang araw bukas, kasi study din natin, sayang lang din yung pinampaano mo, parang hindi ka na nagpa-stud nun kasi hindi na siya perfil eh. Yung mas maganda sana bukas. Kasi boss, Kumbaga naghahabol tayo eh. Hindi naman gusto ko. Hindi naman tayo. hindi, kapag bitaw mo, masakit na. Gumulo na ba? Gumulo na sa tay. Tagal na, Oh, Peng. Kaya kailangan mo kaya. Hindi lang. Sa akin, kikinan kinakamot ka lang. Hindi na kailangan mapasambot ko mga Pumasok din naman sa mga guys. revelation. San? Sa akin eh. Punta ka ni Kin, pabor. Regalo sa para kay Estadya na alam ng sarang kaso. Pala ka lang. Ano nga? Ha? Gumulog na lang ang mga tips Hindi lang. Hindi lang kung ano yung katulong mo. Hindi dyan. Hindi dyan sila. Alright, laking load po. Tama na. Tama na. Bumaon na boy. Talaga. Hoy, tama na. Peng. Oh, oh. Good. paras sila ng kulay. Pero maganda yung sa paa ng babae. Ano? Dark na dark. Pagkakadark na. Yun guys, laking load na po. You know, Parehas nito yung bugal yun, no? fragman. Oo. Yung pagka ng kulay, no? Yan lang, may pagka-gray yun eh. You know, please follow and subscribe my channel. Alam nyo guys, kahit may problema, tuloy-tuloy lang. Ayan yung problema mo, problema sa problema niya. Alright.